kung bago ka sa channel namin ay subscribe na to Your Gusto Vlog. Huwag kalimutan i-click ang notification bell para updated ka sa mga bago naming videos. You can also find us in Facebook, Instagram, and Twitter. Yun, so galing kami ng diba? Southwoods. Ngayon pagbalik namin, sobrang dilim na ng langit. And akala namin maambon, yung pala, umuulan na ng abo. So umaambon ng abo. Nag-aano sila na wala namang ulan pero tatakit. Oo. Mamaya, papakita ko sa'yo pagbaba namin. Ang daming ash. Mga nakaano sila, ayan nagpapagpag yung mga tao. Kasi ang lapit namin sa Taal. Huh? We're near with Taal. We are near with Taal? Yeah, it's like 2.5 hours. So we won't see it? We can't see that far. No, makikita mo sa kotse. Ang dami naming na abo. Ay, ang lakas! Maririnig mo sa bubong. Ang lakas, no? Mas lumalakas na siya. Umano? Pumutok? Oo. 4? January 4? Hindi, 4 p.m. Ah, ngayon lang. Nasa TV na. Ayan, no? Sobrang dilim, mo. Lahat yan buhangin. Good morning. Day 2 namin sa Pilipinas. Tingnan niyo yung kotse namin. Day 2. Ayan. Buhat ko kasi si Gustav kaya hindi ko pa siya ma-video ng buo. Good morning. Day 2 in the Philippines. At tingnan. Ay, wag mo ilabas yan. Ito. Di naibuhangin talaga siya. Pwede na nga tayo gumawa ng bahay. Pwede na daw kami. Ito, simento namin. Ganyan lang siya dapat. Pero, ayan yung nagain namin. Ganyan kadaming buhangin. Yung tatay ko nagwawalay. Ganun siya kadami. Yung sasakyan namin. Around yan. Tingnan natin. Yan. So, around ng bahay, nakapaglinis na kasi sila masyado. 6:30 na kami bumangon. Ayan mo ang mga dahon. Buhangin nga siya. Ang hirap magbukas. Bug. Pwede na ako gumawa ng sandcastle. Oo nga. Diba yan? Grabe. Kapal niya, Pwede na tayo wag pumunta sa beach, be. Beach na nga to Kaya nga. Diba? May bakat. Ang kapal, no? Naramdaman nyo? Puyat kasi ako kay Gustav, kaya hindi ko na-feel, Malakas, Len? Nagising ka? Pumutok siya kasi may larva na siya, Ba't yung kotse nyo, 4 a.m. Oo, ata. Maganda na lang din kasi mabilis siya, di ba? Kasi na Oo. Dadaloy lang. Kawawa din yung mga na-evacuate, Mga putikan, Putikan sila. Galing sa pagbabasa. Pandesal. Pandesal ka rin, Pam? Pandesal. 20 daw, 20. Tika. Gusto rin, pandesal. Pandesal din ka rin. Tapos palaman na lang natin yung corned beef. Yun, Yung almusal? Yun yung almusal? Oo. Kapal, grabe. 30. Masarap paglinis pag ganyan kakapal yung dumi. Ano ka ba? Nga! Walang
Salamat si Daddy. Pag inukom niya, ay nag-construction na. Kasi sagap niya yung buhangin eh, no? Baka may chicks lang yun, kunwari lang bumae. Saan kayo? Nag-beach kayo, no? Oo. May napuno. Ba't sa akin lang di sumasama? Hi. So, nag-plan kami lumabas. At ito ang aking power team. Toasted. Do you have money? 100 pesos. From here. This here. Before there. Paikot. That's okay. Ano, Mark? Pagod ka na ba? Kapal, no? Takot kami, baka lumindol talagang malakas eh. Buti na na ano. Buti mabilis lang. Buti ano. Medyo. Medyo pa. Hello! Bili kami pandesal. Dito ako kanina. Sige, mahal lang kami. We're approaching the kalye, kalsada, and everything. Oh, ano? Missing dog. The road. Yeah, you're so road. Ay, do you know where you go? Do you know where to go? Here. Ah. That one? Am I right? I don't know. So, hanapin namin yung pandesal. Kung saan ba nabibili. Ah, there! How many you want? All? Everything? Magkano po isa? So, everything? How much is that? 2 pesos. 2 pesos each. So, 50. That's too many. 50 pieces. What? 10. 30 pieces. 10. Oh, 15. 16. We count 60 pieces. What? 15. How many is it? How much you want? Oh, 35 each now and 5 later. 50 pieces is all 100 pesos. 15. 15. Kasha ba? Yung malunggay daw po. What? No, like that. Yung toasted po. How was it like before? Malunggay. Like that. Express over, no? Go to the beach. Oh, don't jump pa. At sa beach na mo. Don't go near. Don't go far. Go help them. Okay, go help. Go help clean us it. Sabi ko yung... Sabi ko yung short ko. Tsaka yung short niya. Pareho kami. Machi-machi. You don't have change anymore, ha? Huh? That's 100 pesos. What is That one. 15, I'm thinking. Yeah, that's 100 pesos on. You don't have change anymore. Go. So, bumili kami ng 100 pesos sa pandesal. Lahat na makikita namin nagwawalan. Pwede kumuha. No, yeah, 2 pesos for one. That's free, right? 5-0. Pala, nakakahiya mamigay. Yung unang bibigyan namin, ayaw kunin, busog daw siya. Kaya nga eh. Kaso,
Mamimigay daw kami ng pandesal. Paano kakain yung naglilinis, no? Ang dumi ng kamay. Parang nasa beach. Oo. Sabi nga ni tatay, wag daw pumunta sa malalim eh. Gusto mo, Paul? They can't eat it because they're... Paul, para sa yung pakikibody sa paglalaro ng ML at sa yung kasipagan. Yeah. Body ka na. Oo, mahina daw yung internet namin. Kaya naiinis siya. Give them, Okay. Ha? Tell them. Tell them. Oh, go get. Go speak. Bumili siya madami, bibigay niya daw sa mga nagwawalis. Give them. How many you want? Bablagan kayo ha. Oo, magbablog kami. Si Dayday laging nakabantay sa ano. Talaga? Siya pa. What's the ball? That's pandesal. Ah, pandesal. Oo. Oh, Diggs. Ano ka eh? Pagod ka eh, nagwalis ka eh. Oh, tama to sa kape mo. Ano ka ba? Hindi. Kuha ka, pansawsaw dyan. Gusto pa naman. Oo nga eh. Wala, where's the palaman? The spread. Oh, hello. Go get. Ito, palaman. Ang taba mo, Diggs ah. Malaman ka ngayon ah. Red. Ayaw mo? Love, give me. Yes. Hoy, houseboy. Houseboy. Where did you get that? Video clips. Video clips. Bala siya. Gusto nga lumabas. Kahit daw malikabok. Hindi niya kakayanin. Tapos sabi, everyone is in the roof. Kaya ayaw bumaba nito eh. Yeah. That's the one that we gave pandesal. The one that we gave pandesal this morning. The bread. I don't know if it's not black. Maybe it's black. And then you can't go there anymore because that's full. There's a lot of sand there. Sand! So yeah, I can walk in. I can see everywhere. Or neighbor there, I can close their roof. So I can see around. I want to see around. They have loads of chickens there. Yeah. Yeah, that's the cock. That they used to play game. Cockpit.